señoritas y Was it suicide or was it murder? <laughs> That's the question some sectors are still asking relative to the death of a former sexy actress Pepsi Paloma on May 31, 1985. Yun po ang araw na Pepsi Paloma or uh, who is known in real life as Delia Smith took her life at the age of uh, 18 years old. Pero hanggang ngayon po, if you listen to those close to her, they still wonder and some of them make direct accusation that some people may have arranged for her to be murdered. Yun. Yun po ang reaction na kuha ko sa unang vlog ko on this matter. I was just vlogging about uh, Lala Soto at saka yung issue ng Showtime nila Vice Ganda at saka nila nila yun, si her father si uh, Tito Soto in uh, yung nag siya or nag-kiss siya sa nanay niya and uh that that became controversial dahil sinasabi ng mga tao na may double in standard ang MTRCB chair and for which we asked for her to resign dahil uh, she cannot be competent uh, with her father and her uh, Uh, uncle, si si Vic Soto being there uh, active sa sa uh, new program ng uh, ng uh, former uh, Eat Bulaga and then uh, with uh, Lara Soto uh, overseeing yung morality and classification ng mga shows to include its Showtime to include yung Eat and then Eat Bulaga uh, so sinabi natin na That that really presents an issue of conflict of interest and Lala should already resign na lang because uh, whether uh, whether she pursues investigation sa uh, uh, complaint laban sa the previous it bulaga or showtime or even uh, yung it ng tatay niya, whatever her actions will be or no action sa case ng uh, ki, uh, uh well uh, uh, smooching ng nanay at, uh, at tatay niya, that will always be questioned by the public. Pero when we blog about it, marami tayo nakuha ang reaction. Uh, some, syempre condemning VAT, <laughs> sabi, uh, wag mo nang wag mo nang halungkatin yan, magstick ka na lang sa political blogging, And others saying, ituloy nyo yan because kailangan talaga i-revisit yung kaso na yan. Pero what is surprising is I got calls from friends from the showbiz circles, including those I worked with uh, when I was still a reporter of the Philippine Daily Inquirer, and also some government officials during the martial law years. dahil this happened during the Marcos, the Marcos Senior administration. With some of them saying, hindi, ah, uh, murder talaga yan. And some people uh, tried to cover it up. And then, sabi pa nila na, ah, uh, yun daw dapat ipersuko. Pero, ang sagot ko naman sa kanya sa kanila, eh, di lumantad kayo. Hindi, hindi, I mean, ah, uh, uh, I was still, I was an investigative reporter. Pero, I don't have the resources now. And I'm retired PR na. So kayo na ba lumantad kayo kung lalantad kayo and then uh, i will blog about it pero the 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 burden is on you i don't want to be to be uh rin naman na uh, to, to para baka sabihan na tool ako from uh, from uh, any any party dyan. Ganon, di ba eh, hindi naman ako uh, uh, i'm very open honest naman to you, na Meron pa nga sinasabi na baka ang nagpagawa ng unang blog ko ay si uh, former Manila Mayor Isko Moreno, na kaibigan ko naman. Pero in fairness kay Isko, wala po uh, he respects my blog being a uh, political blog. Impact ka uh, to tell the truth, may mga friends, common friends kami sinasabi na oh, yung mga ibang bloggers sa uh, at uh, either way, they either took the side of Isko sa away niya sa Idbulaga or yung iba binabanatan si Isko. Ikaw, tay tahi ikaw tahimik ka. Sabi ko, uh, pa, pasensya na but I'm really just uh, ma even Mayor Isko knows and respects my love for and, in and interest, keen interest on politics and also concern ko rin sa taong bayan. We just pick up this issue because it already concerns the workings and integrity of the MTRCB na alam nyo naman, tulad ng sinasabi ko sa inyo, when public, tulad yung, that the same way we took the case of uh, of the husband of uh, Tony Gonzaga, si Paul Soriano, because public funds and public issue uh, was uh, the issue. And then, nakuha na, diniscuss rin natin yung yung issue ni Maine because yung husband niya si Atayde ay uh, congressman na yung magbabakasyon sila honeymoon sa Europe. So ito naman si Lala is kundi sana si Lala ang nasa MTRCB hindi natin uh, gagalawin or idi-discuss itong issue. But I, uh, as I was telling you before consistently na when when the issue involves the spending of public funds. Dispending of taxpayers' money. Anjan tayo, kaya matyaga tayo nire-report sa inyo araw, almost araw-araw uh, tungkol sa COA findings, sa, sa cases ng ombudsman, at saka iba-iba pa mga katiwalian sa gobyerno. So, uh, pero andito na po tayo at maraming nag-react dito, ipapursue na po natin ito. Sasabihin ko lang sa inyo na may mga tao They believe that she was really killed. And I'm I'm now challenging these people who called me uh, to, to to reveal to me some facts. You come out in the open. You come out in the open lalo na yung mga yung mga sa inyo na alam from the showbiz circle na who claims to know what really happened that uh, some people uh, arranged for her alleged alleged suicide lang daw para ma cover up yung issue ng rape at uh, alam naman ng lahat na ang uh, ang issue ito naging uh, controversial when when uh, the actress uh, Pepsi Paloma came out to accuse to accuse sa uh, yung TVJ of uh, of uh, raping her Uh, sa, sa Sulu Hotel pa na hanggang ngayon nandiyan pa rin after uh, after nag-guest daw siya sa uh, sa sa Itbulaga nga uh, show at uh, the uh, the incident happened ah uh, sandali natin yung background in uh, allegedly ah uh, in June 21, 1982. Yung, kung sa kailan, naging controversial itong kaso sa lahat ng mga dyaryo dahil inakusa, inakusahan ni Pepsi Paloma ang itbulaga Bulaga host na si Vic Soto, Joey De Leon, and Richie De Horsey. In fairness, wala naman doon si si uh, former Senate President uh, Tito Soto. Although sinabi natin sa first vlog, Since si Tito Soto talaga ang uh, feeling affected dito, that's why in fairness kay Tito Soto, kahit siguro na prescribe na itong issue or dumaan na yung panahon na hindi na siya pwede buksan sa court of law, at least sa court of public opinion, maganda buksan ito to be fair, to be fair sa lahat kay kay Tito Soto, uh, yung inakusahan ni ni uh, ni uh, Pepsi, uh, Pepsi Paloma na si Vic Soto, Joey De Leon at si Richie Dahorsy who's dead na pero uh, pero uh, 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 hanggang ngayon inungkat pa itong issue laban sa kanila kasama na nga dyan yung, yung sa kanta na naisama rin ito sa kanta ng ng uh, ng eraser heads, di ba? So, hanggang ngayon, people cannot let go of this issue. Wala siyang closure. So, dapat talaga ma-revisit siya. Sabi ni Pepsi noon na yung, yung rape daw gumanap sa room 2010 ng Sulu Hotel sa, sa Quezon City. At uh, kasama rin niya yung kapwa star niya na si Guada Guarin ang nagreklamo at nagfile ng kaso ah uh, itong dito sa issue na ito and uh, na naging na link masyado dito si Tito Soto sa issue na ito because uh, even in 2018 ay uh, sumulat siya sa dati kong newspaper The Philippine Daily Inquirer kung saan hiningi niya burahin yung mga artikulo doon about the the killing of Pepsi Lapit. Ano, ah, the the killing of uh, Pepsi Paloma. Ang mga article na yun <clears throat> ay entitled The Rape of Pepsi Paloma at isa pa, ito rin, na raised na pala ito noon sa Inquirer. Was Pepsi Paloma murdered? Yun. Sumulat po ito ng US-based columnist na si Rodel Rodis at uh, isa pang article entitled Tito Soto Denies Whitewashing Pepsi Paloma Rape Case Ni Totel de Jesus So na-raise na pala noon yung issue about uh, The alleged murder of uh, And then na-whitewash down ni Tito Soto Dahil kaya uh, Tito Soto uh, lumalabas Na parang most affected dito Because maybe he has a political uh, career to protect at sa sulat niya sa inquirer, itong sinabi niya, and I quote, These kinds of unverified articles have been negatively affecting my reputation for the longest time. My efforts to clarify my side were somewhat ineffectual by reason of the afore cited articles were shared by your readers to the social media. And those readers who knew nothing about the issue took them as the version of the truth considering that these reports came from a well trusted company like inquirer net yun sabi ng uh, ng uh, ng uh, artikulo ni big uh, non sorry ni Tito Soto so later pa nga sinabi pa niya sa isang interview na and I quote at in fairness kay Tito Soto uh, to me these are disinformation kasi once the people know what is true and they'll see it see it's not so i have decided to brush them aside and not pay attention to this type of disinformation yun ang original fake news yun sinabi pa niya na pero after na na pinatanggal niya yung mga artikulo sa inquirer so it shows affected rin si Tito that's why sinabi ko sa sa mga lumapit sa akin na may mga information sila sabi ko i will not use your information you should come out dapat uh, you should be men or, or women enough <laughs> to come out with this information sabi niyo na meron kayo knowledge about this na na pa, pananagutan niyo ito at sabi ko hindi I will not be the one to release it kasi pwede ako ma cyber libel dyan Ko ako mismo na uh, hindi wala naman ako personal knowledge. I don't know in either of of the party. So, sabi ko you should come out with this. So, I hope you you guys, ha? those of you who called me, those of you who who me message me, those of you sent you who sent materials to me, mag magpakalalaki o magpakababae kayo. Lumantad kayo. And uh, to to it, it, to be kwan? to give closure to this issue kung hindi man natin ma-solve ito sa e court of law but at least in the court of public opinion at kung inosente and i presume inosente naman siguro ang, ang Tito Vic and Joey including si especially si Tito Soto then their names can be cleared once and for all kasi uh, by removing the article mas lalong magdududa yung mga tao why Tito Soto as the inquirer to read to remove those articles. Eh, ngayon nga, nagbabiral pa rin every death anniversary. Nagviral na naman last time sa mga social media network. Kasi kahit pa paano, well known naman ito si si uh, si si uh, Pepsi Paloma noon. so uh, Sa mga nagkaalala na nabuhay siya sa mga ah, na nakilala siya sa mga sa mga ah uh, controversial movie la tulad yung The Brown Emmanuel ganyan kasama niya si Mirna Cast Castillo ang naka-discover sa kanya si Dr. Ray De La Cruz yan at uh, marami pa siyang ibang shows na for which si na, nakilala siya kasama ng mga ibang soft drinks beauties so yun lang po yun lang ang uh, perhaps sa uh, uh, uh Uh, final uh, ko natin unless uh, I, i get more information on this or unless lumantad yung mga tumawag sa akin then uh, we will give we will put this issue to rest uh, uh, with the challenge na kung sino man gusto may information dito you should come out in the open at uh, i will not allow my my blog to be used for your uh, whatever agenda meron kayo or may concern kayo you should uh, kung kung meron man kayo narinig o meron kayo na lalaman, you come out. So yun lang po, yun lang challenge natin doon sa mga tumawag sa akin. But thank you. Thank you for the information. I'll I'll, I'll keep it with me. <laughs> Your secret is safe with me, but I will not reveal it in this vlog. Uh, Uh, <laughs> akin lang po 'yun. Oh, privilege information 'yun. Parang parang confidential rin 'yun kasi confidential ng uh, confidential funds Vice President Sara Duterte. So, please uh, kindly share this blog to friends and relatives para malaman nila 'yung issues behind the news dito sa blogcaster channel and please ask them to subscribe to the Vlogcaster Armadin YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.